So nakabili tayo ng handlebar. Domino 350. So Shopee. Unboxing. So yan. Kulay pula. So goods, makinis. Hindi din siya na deform. Magaan. May kasama na rin ricer. So kung makikita nyo sa mga videos ko kung mahagip ng kamera yung manibela, puro kalawang na yun. Kaya naisipan kong bumili na. So may konting problema, gas pero maliit lang, pero okay yan.